Mayon. Hey! Umarta, bukay! Man. Mayan na eh, awanan, gibilugan na eh. Wala, wala ka tinabilugan eh. Wanan! Eh? Buba kayong. Aguray naka-live. Naka-live. Hindi nga to. Oo, nagsagad yung ano, nagsagad yung. Ang kakakuan, ano eh. Bravo, tsunami. Apo, kasyan na kami. Awanan tayo inutang. Di ba di? Nasira na perde DJ Kwayon. DJ, punta ka na doon, punta na. DJ. Yan na po. Hey, sinugtod ka na. Live mo na eh, live mo. Bumaba ka. Yung pala kayo, bakas kayo na. Itang yun eh, di lumasan eh, pagin nyo. Kaya nang JJ, baka nasumakal natin. Sige yun, DJ. Nakabali kayo, bakas kayo na. Ito nagugot kayo diyan. Nagugot daw taas yun. Hindi na. Ay, wala pa sa Jay. Purnam na. Ay, una. Ay, ano mo ilang nagdata siguro? Ay, isang sabitan. Ano ka? Una, anta. Napiksa na. Baka nagtalan. Bigla tatay nga ako eh. Nag-urong di ganun na yan. Sana yung daluyaw. Kami na eh. Eh, tigamin siguro nagsintran na dati yung ginad. Baka dito yung nagsintran na. Napiksa na tayo, wala na naunaw eh. Piksa din nga yung ginad eh. Hawa na nagibilbilog dan na, dadadya yan. Nagrang kayo. Hindi pasurot na ito namin na. Hawa na nagibilbilogan na. Oh, data timalan dapat data harangan nyo di bilog yun tanta talaga guyudan mo di data. Apay dumble man na. Ano tayong ginuwi na tayo. Nagsubli mo muna na. Subli na na. Negatinig, damdamag mo. Tanda ito babaw na eh. Numindoy ba dyan? Wala eh. TJ, gawa man ni TJ, bakit naman yan? Dagdagag-durak pa. Nagtitigil mo yung live, hindi ko alam kung paano. Yay. Live. EN? Ay, yung finish. Awanan tayo salbabida yun. Tayo pitik-pikos lang. Saan natulog din yan? Oh, tabi. Gawid ako nang. Hindi na po kayo nagkumpulan na eh. Baka nung naksaut. Subling. Ikatlin, yung kon mo ay. Sinaing. Oh, wala naman ako sinain. Wala na, tumigil na po. Oh. Ah, nadajimpak na pa yung ako data. Nagkaroon ni na perde aming nga kwan niya. Baka kami dyan ti. Baka ginginag. Baka tayo maulaw kami kung kunami ko. Kumay dyan. Pwede, agdi ko semanan tibay palbalay. Pwede. Itawan ka lang, nagnig ang bay bay ah. Siya na kami, isardong mo. Nay, di ko ni Uncle Mario na. Bigla mga kon na eh. Naalala DJ ko ngay. Eh, tayo lang tingko. Alam man. Kasyan na kami na apo. Noon niya man tayo pagbasbasol may na po. Kasyan na kami. Tigtagargurak pa yun. Oray lang nga magsarsarwa akon. Nagdikdikos ka tayo dyan ko. Awan, tigay po ng Uncle Mario ni. Salbabida ka na karang-karang. Eh, tayo apon. Eh, Subli di, dami ni.